Naging matrayumpo ang barangay asin sangguniang kabataan elections ngunya na taon. Ini ang pagkukumpirmar kan supervisor kang Comelec Albay na si Attorney Maria Aurea Bubunaw. Sigun kay Bunaw, maugmasinda sa komisyon dahil ta nagbungaan sa indang espersos para sa matrangkilo asin matrayumpong pirilian ngunya na 2023. Tagumpay ang barangay NSK election. Ito po'y tahimik at mapayapa na naisagawa kahapon po. Lahat po ng barangay board of canvassers ay naproklama na ang lahat na nanalo ng barangay at SK na opisyal na ngayon. So, wala naman pong na-report sa amin na kahit anong mga insidente. Kung ikukumpara kan mga nakaaging eleksyon, masasabi man subot ni Bunaw mas naging responsable asin nagsunod ang kadaklan sa mga pigpapautob nindang lip para sa BSKE ngunya na taon. Makukumpara ko ng nakaraan na eleksyon, mas naging responsable niya ng ating mga kandidato. Kahit doon pa lang sa pagbaklas namin, makikita mo ng konti lang po ang nabaklas namin. At nagpapakita to ng maturity ng ating mga kandidato na willing na sila sumunod sa lahat ng alituntunin ng Comelec. At lahat ng pinagbabawal ay sinusunod na rin nila. Pinasalamatan man ni Bunaw ang mga nakatuwang nindang manlain-lain na law enforcement agencies para marealisar ang trayumpo kan BSKE 2023. So, sa kabuhat po, kailangan ko pong bigyan ng oportunidad na ito para pasalamatan ng buong puso ang aking mga partners, nakikita nyo sa tabi ko, ang AFP, ang PNP, ang DILG, ang Coast Guard, lalong-lalo na po ang ating mahal na DepEd. Kasi po ang mga guro natin na nagsilbing electoral board ang siyang bayani ng eleksyon. Sa Nobyembre 30, posible naman daw makatukaw sa pwesto ang mga nailihir na bagong opisyal sa barangay. Alagad bago ang pagtukaw, kinakaipuan man daw munang makumplekan labang ilihidong opisyal ang mga pigahagan na rekisitos kang komisyon. Ayon po sa guidelines ng Law Department ng Comelec, November 30 pa po sila uupo or dapat po makasumiti muna sila ng compliance na nagsubmit sila ng Certificate of Sworn Statement of Contribution and Expenditure, yung SOSE po. So pag wala po to, hindi po sila makaka-assume ng kanilang posisyon. Meron po kami i-issue nun na Certificate of Compliance sa amin sa Comelec at yun po ang ipapakita niya together with the Certificate of Proclamation and Canvass na siya po ay nanalo para po maka-assume siya ng kanyang posisyon bilang. Mientras tanto, 5 aldaw man ang pigtaw sa mga kandidato para baklason ang sa indang campaign posters. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.